Traffic. Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. 26 minutes after 8 o'clock in the evening. How are you doing? You're still locked in right here on 90.7 Love Radio, and we are broadcasting live across City by the Bay. Yeah, baby, yeah! Eto na po ang huling yugto, huling hirit, huling hambalos ng programa EDSA. Magandang gabi! O, kita nyo, hindi kayo aantik-hindi ko. Hindi kayo aantukin dito sa programa natin, Manong Driver. Kaya nararapat lang na dapat dito ka nakatutok sa 90.7 Love Radio. Ay, sa mga pasahero na pauwi na nata-traffic, na nag-overtime, at sa mga pasahero, ikaw naman, napapasok pa lang. Siyempre, pagdating mo doon sa opisina, kung ikaw ay manong guard, kung ikaw ay member ng PADPAW, alam na this, kung meron kang radyo dyan, alay siya ay tumutok na din eh. Dito sa pinakamagandang estasyon ay ang pinakamasaya ay wala nang iba ay 90.7 Love Radio, diga. Hay naku, sa lahat ng mga nakikinig dyan, kung bahala sa tugtugan ninyo. Ay, ala, basta tuloy-tuloy natin ang kasiyahan dito, ha. Walang problema, bata. Akong bahala sa inyo. Tuloy-tuloy ang tugtugan na siguradong magpapa-enjoy sa inyong lahat. Abangan ang susunod. Ganon! Oy, babatiin ko lang din yung mga nakatutok sa atin. Ayan, sa mga nasa terminal. Maraming salamat for making Love Radio as your official radio station. Lalong-lalo na dito sa programang EDSA. Bawal ang lupaypay dito. Ang lupaypay, tatampalin. Ang inaantok, sisikmuran. Ay, teka lang, ito pag-usapan natin. Masyado na ako maingay. Sorry na. Eto ha. Mga kabisyo ha. Matanong nga kita. Ikaw ba may kilala ka bang personal na kakilala ha, na isang pulis na masasabi mo talagang men in uniform? Kasi alam nyo naman, pag sinabi nating mga kapulisan to serve and protect people, di ba? Wow! Oo, gano'n naman ang duty talaga ng isang pulis. Di ba? Pero ikaw ba, may kilala ka bang personal na kakilala mong pulis na talagang tumutulong sa tao? O maliban na lang sa kilala mong pulis na si Cardo Dalisay? Pero grabe din yung buhay ni Cardo Dalisay kung iisipin mo, ano? Naging pulis. Tapos, naging rebelde. Bumalik uli sa pulis. Nagrebelde uli. Parang ninoloko lang tayo, Ay, abaw! Maloy ka! Eto mga kabisyo, kaya napag-usapan naman natin yung pulis. Kahapon, di ba? Napag-usapan natin yung tungkol doon sa pulis, na yung si Ma'am Pulis na vlogger, na dahil ididistino ang kanyang mister, abay na kaya naglabas ng sama ng loob. Napakinggan at nakita ng pamunuan ng PNP. Kundi baldas, tinitingnan ngayon kung may posibleng administrative case ang ibabato sa kanya. Pero mga kabisyo,
Hindi porket po may ginawa na hindi maganda ang isang kapulisan, ito po ay magsasalamin na sa buong institusyon ng PNP. Kagaya na lang nito, viral ngayon tong pulis na to na pinarangalan ng NCRPO bilang isang magandang huwaran sa serbisyo publiko, ang isang bagitong pulis. Pag sinabi nating bagito, ibig sabihin, yung bibig niya may bungot-bungot nga gamay. Yung bigote niya hindi ba matigas? Malambot pa. Ibig sabihin, bata pa. Bagitong pulis na, ito yung pulis na napanood na siguro ninyo yung dumaan sa timeline mo na tumalon sa tulay kasi may nakikitang babaeng na nalulunod. So, sinagip niya. So actually, delikado din tong ginawa ng pulis ha. Mantakin mo, pag tumalon ka doon sa tulay, hindi mo alam, may nakatayo pala na ano doon, na nakahoy o bato. Pag talon mo, ikaw tumama. Kaya ni-risk niya rin din yung buhay niya sa pagtalon niya doon. So ano, logican na natin? Logican na natin, Tang? Ay, sige, logican mo na. Eto na. Logican na natin! Ano bang leksyon ang makukuha natin dito? Una, dapat, siguro this goes out for everybody. This goes out naman po sa kahit anong trabaho na meron tayo. Dapat alamin po natin kung anong trabaho ang pinasok po natin. Yes, importante po yun. Hindi po tayo pwedeng maging selective sa pagiging sa trabaho natin. Halimbawa, nag-apply ka bilang security guard. Hindi lang paghimas ng batuta ang gagawin mo dyan. Kung meron kang nakikitang sir at ma'am mo na kinakailangan mong i-assist, gawin mo. Ayan, kagaya nitong sa pulis. Halimbawa, imagine nyo na lang kung naging selective siya. Pagtingin niya, halimbawa, yung nalulunod. Ay, pangit. Ayokong tumalon. O, di ba? Iba tipong ganun. Tapos, pagtingin niya, oy, mukhang maganda. Pwede, pag nalunod to, imamouth to mouth ko. Jump na ako. Hindi pwedeng ganon. Bawal yun. Dapat ang gawin po natin, hindi tayo dapat pwedeng maging selective. Kagaya nito, sa isang pulis na ito, na ang kanyang sinumpaan is to serve and protect people at all cost. Kahit ano pa mayan. Maging mga kriminal, mga kabisyo. Halimbawa, ay yung snatcher. Sumuko na, tapos kinukuyog ng taong bayan. Hinahampas, sinusundot yung aliputan. Dapat mamagitna ang isang pulis dahil po proteksyonan niya pa rin yun kahit sabihin natin kriminal yun. O ganun po ang tungkulin ng isang pulis. Kaya saludo po tayo sa mga sirs natin, lalong-lalo na dito. Nakalimutan ko lang kunin yung pangalan niya, Tang eh. Oo, nakalimutan ko lang kunin ang pangalan ni Sir na bagitong pulis ng Taytay Rizal. Dahil talagang tumalon siya. Ako, dati naalala ko pag naliligo ako, tumatalon din ako sa tulay. Hindi, seryoso board. So, tumatalon ako sa tulay para tapos maliligo, no medyo kabataan pa. Pero itong pagtalon ng tulay ng isang pulis, siyempre, hinubad niya yung sapatos niya, naka-uniforme pa si Sir. Kasi hindi mo alam kung anong babagsakan mo doon eh. So, nilagay niya rin din sa peligro yung buhay niya sa pagtalon niya. Oh, so, Tang, ikaw ba? Ano bang masasabi mo dito, Tang? Ay, siguro kung nakita ko yung babae doon sa baba, hindi ko na inisip kung saan kaya galing yun, bakit nandun siya? Ay, kung sa bagay, ako din, nagtaka din ako bakit napunta yung si ate doon eh, na nalunod. Bakit nandun siya sa tubig? Pero anyway, irrelevant na rin din yung kaso na yun. Ang pinaka-importante na ipakita po ng bagitong pulis na ito na ito dapat ang ginagawa ng isang alagad ng batas. Kagaya ni Cardo Dalisay. Ay mga kabisyo, nako, bilis ng oras natin. Magpapaalam na tayo. Oras natin, it is now 34 minutes after 8 o'clock. Well, I guess I gotta go. I'd like to say hi and thanks and good evening to everybody and everyone. Thank you so much for keeping me company straight from 5 o'clock in the afternoon until ngayon. So susunod na po sa mga nakakamiss kay Uncle Totoy Bato. Huwag kayong mag-alala. Susunod na ang EDSA extension. Susunod na si Uncle Totoy Bato sa tanang mga Bisaya.
Minaw na mo! Mula alas 9 hangtod alas 12 sa gabi. O tapos, pwede mo magpunta dito, magbisita kay Uncle Totoy Bato. Alright, well, see you tomorrow. Magkarinigan po muli tayo bukas. Ito po inyo abang lingkod. My name is Diego Bandido. Sa pangalan po ni Tanghenyo, thank you very much. And I guess, kita-kita po tayo ulit bukas. 35 after 8 o'clock. You still lock in right here on Metro's #1. This is 90.7 Love Radio. Leaving you with a song with Sana from I Belong to the Zoo. Good evening.